Sa nakaraan, nalaman na ng ating bida ang naging desisyon ng Marshall Saint tungkol sa magiging gantimpala niya matapos niyang sakupin ang lahat ng Marshall Saint University. Ito ay ang maging disciple ng natitirang buhay na Marshall Saint ng kanilang paaralan. Ngunit upang maging disciple ng Marshall Saint ay kailangan niyang maipasa ang isang pagsusulit na ibibigay nila. Ngunit kahit ang ating bida ay nagtaka ng marinig ito kaya agad niyang tiningnan ang laman ng dokumento. Nang mabasa niya ito, nalaman niyang kailangan niyang manguna sa rankang ng National Martial Artists Student Conference ng buong bansa. Agad naman na ipinaliwanag ni Vice Principal Zhao na kahit si Lushing ang pinakamalakas sa lahat ng Holy Martial Saint Universities ng kanilang lungsod, ang makakalaban niya sa kompetisyon na ito ay binubuo ng malalakas na martial Artist sa buong bansa. Ang mga ito ay mga disciple rin ng mga martial saint ng iba't ibang lungsod. Ang ibinigay na halimbawa ni Vice Principal Zhao ay ang dalawang martial artist na sikat rin sa bansa nila. Si Ji Dao at Xiao Yu. Naging seryoso ang ating bida dahil ang dalawang ito ay descendants ng martial saint. Nagpahayag naman si Vice Principal na tama ang sinabi ng ating bida. Sila ay parehong mga alagad ng Rank 9 martial saints mula bata pa at sila ay mga henyo na binigyan ng maingat na gabay. Sila ay mas nakakatakot kaysa sa mga henyo ng mga martial universities. Kaya ang manguna laban sa mga ito ay magiging mahirap, maaari pang sabihin na ito ay napakahirap. Bigla namang naalala ni Lushing ang nalaman niya sa sistema noon na napatay niya ang martial artist na si Ji Kaya sa tingin niya ay ang kompetisyon na ito ang naging dahilan nito. Ngunit hindi lamang ito ang laman ng dokumento dahil mayroon pang isang bagay na nakalagay dito. Agad naman na sinabi ni Principal Zhao na maaaring pumili si Lushing sa dalawa kung alin ang gagawin niya. Dahil na curious ang ating bida ay agad niyang binasa kung ano ang laman ng dokumento. Ngunit siya ay nagulat nang malaman niyang isa itong misyon na may SSS level na misyon at ito ay sobrang mapanganib na misyon. Kaya nasabi niya na magiging mahirap ang misyon na ito kahit na para sa kanya. Nang tingnan ni Lushing ang impormasyon ng misyon, nalaman niya na ang kanyang papatayin ay isang rank 5 martial artist lamang. Ito ay ang criminal na si Lianye, ayon sa mga report ay involve ang tao na ito sa mga pagpatay. Pagnanakaw ng mga sandata at maraming karumaldumal na mga gawain. Ngunit hindi ito ang nakakuha ng atensyon ng ating bida, dahil ang mas nakakuha ng atensyon niya ay ang detalye na walang reward ang makukuha sa misyon na ito. Ang mas kakaiba pa ay isang rank 5 martial artist lamang ang kailangang patayin upang matapos ang misyon na ito kaya siya ay nagtataka kung paano ito naging isang triple S na misyon ngunit bigla namang nabasa ni Lashing ang paalala na kailangan niyang malaman ang family background ng taong ito. Maraming mga opisyal at mamamayan ang nakakaalam sa mapanganib na pagkatao ng Lian Ye na ito. Ang dahilan kung bakit walang sino man ang makagawa ng galaw upang patayin siya ay dahil sa ama nito na isang rank 7 martial master na siyang elder ng Jidao Martial School. Ayon rin sa impormasyon ay kahit na ang ama ni Lian Ye ay involved rin sa mga ginagawa niyang pagpatay. Hindi lamang yon, may magandang relasyon rin si Lian Ye sa founder ng Jidao Martial School na si Zhao Ji na isang ring malakas na martial artist dahil ito ay isang martial saint. Ang malala pa, ang nakakatandang kapatid ni Lian Ye na babae ay ang ikalimang asawa ni martial saint na si Zhao Ji. Kaya dahil dito ay walang sino man ang nagbalak na gawin ang misyon na ito dahil sa malakas na koneksyon ng pamilya sa isang martial saint. Kaya nasabi na lang ni na ang problema ay hindi magmumula sa pagpatay kay Lian Ye, Kundi magsisimula ang problema kung ano ang kahihinatnan matapos niyang mapatay ang target na ito dahil ang kanyang brother-in-law ay isang Marshall Sane. Nagsaad rin ng ating bida na kahit siya ay aminado na ang mga krimen na nagawa ng tao na ito ay wala ng kapatawaran, kaya talagang karapat dapat ito sa parusang kamatayan. Sa tingin rin ni Lushing na sinasadya ng hindi takpan ng tao na ito ang kanyang mga krimen dahil may kapit sila sa isang Marshall Sane. Naging seryoso naman si Vice Principal Zhao at siya ay nagpahayag na tama nga ang sinabi niya. Ito rin ang kauna-unahang triple S misyon na natanggap ng kanilang paaralan sa kasaysayan ng Marshall Saint University. Ipinaalam rin ng Vice Principal na ang misyon na ito ay nagmula sa isang normal na manggagawa ng isang clothing factory. Isang araw nakita na lang niya na patay na ang kanyang dalawang anak na babae at ang dahilan nito ay ang mag-ama. Ayon sa mga report ay inabuso ng mag-ama ang kanyang dalawang anak na babae. Ngunit dahil walang lakas ang tao na ito upang lumaban sa salarin, ang ginawa niya ay yumuko sa labas ng Marshall Saint Tower sa loob ng isang buwan upang humingi ng tulong sa kanilang Marshall Saint. At sa huli ay naawa ang kanilang Marshall Saint kaya tinanggap niya ang misyon na ito. Mula noon ay napagdesisyonan ng kanilang paaralan na patayin si Lianye sa pamamagitan ng credit misyon ng kanilang paaralan. Ngunit kahit na pumayag na ang Marshal Saint dito, marami naman ang nagiging tutol na miyembro ng kanilang board. Kaya nagdesisyon na lang sila na ilagay ito sa mga misyon. Upang mapigilan ang mga mag-aaral na kunin ito ay ginawa nila itong isang triple S na misyon. Dahil kahit ang mga board director ng paaralan ay natatakot sa maaaring kahihinat na ng misyon na ito. Nang marinig ito ay agad naman na nagtanong ang ating bida na bakit hindi na lang mismo ang kanilang Marshal Saint ang gumawa ng misyon na ito, o hindi kaya ay ang vice principal na lang ang gumawa dahil isa rin naman siyang rank 7 martial master. Kaya hindi niya maintindihan kung bakit pa nila ipapagawa ito sa isang mag-aaral na maaaring mamatay lang dahil dito. Napuno naman ng takot ang mukha ni Vice Principal at kanyang pinaalala ang ating bida na mag-ingat siya sa mga sinasabi nito. Dahil hindi lamang ganoon kasimple ang kapangyarihan ng isang Marshal Saint. Ipinaliwanag niya kay Lusheng na kung sakaling maglaban man ang dalawang Martial Saint ay maaaring mavasak ang kanilang bansa dahil sa lakas ng mga ito. Naging seryoso si Lusheng nang marinig ito at kanyang sinabi na maraming bagay ang dala ng misyon na ito na kahit ang isang Martial Saint ay involved sa bagay na ito. Dahil una kahit napatayin ni Lusheng ang target na ito sigurado siyang makukuha niya ang galit ng Martial Saint. Hindi lamang yon, tiyak na pagiinitan rin siya ng buong Dao Martial School dahil dito. Kaya walang magandang benepisyo ang maaari niyang makuha kapag ginalit niya ang isang Marshall Saint. Sa tingin niya ay may kakaibang plano ang Marshall Saint kaya muli niyang tinanong muli ang Vice Principal kung ano ba talaga ang totoong purpose ng misyon na ito. Pinuri naman ng Vice Principal si Lasheng dahil sa pagiging matalino nito. Sinabi niya na kahit isang Marshall Saint ng Jidao School ang backer ng mag -ama. Ngunit hindi lamang sila ang may ganitong estado, dahil nasa likuran rin ni, ni Lushing ang kanilang Marshal Saint at ang kanilang paaralan kung sakaling tanggapin niya ang misyon na ito. Tinapak ng Vice Principal ang mesa at kanyang sinabi na hanggat maging isang disciple siya ng kanilang Marshal Saint maiintindihan niya ang totoong purpose ng misyon na ito. Naging seryoso naman si Lushing nang marinig ang paliwanag ng Vice Principal dahil mukhang alam na niya ang nais ng na mga ito sa kanya. Kaya agad na tumayo si Lasheng at kanyang hiniling sa Vice Principal na ibigay sa kanya ang address ng taong nagmakaawa na nagpagawa ng misyon na ito. Pagkatapos nito ay agad na rin na nagpaalam si Lasheng. Nagulat naman ang Vice Principal sa biglaang paghingi ng ating bida ng impormasyon na ito kaya wala na siyang nagawa kung hindi sabihin na lang na ipapadala niya ito sa kanya kapag ito ay handa na. Habang paalis ang ating bida, naisip naman ng Vice Principal na tama nga ang kanyang inaasahan hindi nila mauuto ang batang ito ng ganito kadali. Kahit na binigyan nila ito ng pagkakataon na maging disciple ng kanilang Marshall Saint ay hindi pa rin nila agad na papayag ito na kunin ang misyon. Kaya umaasa na lang ang vice principal na sana ay naiintindihan ni Lush Eng ang nais niyang ipahiwatig. Dahil alam nila na si Lush Eng ay may taglay ng isang kakaibang talento na kahit ang kanilang Marshall Saint ay hindi nagawa ito noon. Isang lalaki naman ang pumasok sa loob ng silid at kanyang sinabi na maraming impormasyon ang ibinigay ni Vice Principal Zhao sa batang yon. Ipinaliwanag naman ng Vice Principal na kailangan niya itong gawin upang hindi mawala ang tiwala ni Lushing sa kanya at para hindi ito mawala sa kanilang paaralan. Naging seryoso naman ang lalaki at kanyang sinabi na ang mga taong nakapasalamang ng pagsusulit ng kanilang Marshall Saint ang karapat dapat sa kanilang atensyon, dahil kung hindi nila magagawa ang pagsusulit na ito kahit na sila ay isa pang talent adong young martial master sila ay basura lamang sa kanila. Samantala, napaisip naman si Lushing na matapos marinig ang sinabi ng vice principal mukhang dalawang bagay lang ang kanyang mapagpipilian. Ngunit base sa mga motibo ng vice principal, nais nitong kunin niya ang ikalawang pagsusulit kung saan kailangan niyang mapatay si Lian Ye. Kaya napatanong na lang si Lushing kung sa tingin ba ng vice principal ay hindi niya mabubuking ito. Naisip ni Lushing na ang unang pagsusulit ay ang matalo ang lahat ng Martial Master sa kanilang bansa bago niya maabot ang ikatatlumpong edad. Kaya sa tingin niya ay walang tiwala sa kanya ang Vice Principal na magagawa niya ito sa kasalukuyan niyang lakas. Ngunit alam ni Lushing na kaya niyang gawin ito, dahil alam na niya ang hinaharap na nakita niya sa sistema. Ang pangalawang pagsusulit naman ay madali lamang gawin. Ngunit ang problema lang ay ang kahihinat na nito ay magiging alipin na siya ng Marshall Saint ng kanilang paaralan. Dahil kung mapatay na niya si Lianye na ito, magagalit niya ang Marshall Saint ng Jidao School. Kaya upang maiwasan ang posibleng paghihigante ng Jidao School kailangan niya ang proteksyon ng kanilang Marshall Saint. Kaya ibig sabihin lamang nito ay plano nila Vice Principal Zhao na gawing puppet si Lushing o hindi naman kaya ay itakwil siya kung hindi siya papayag sa alinman dito. Natawa na lang si Lasheng dahil alam na niya kung ano ang dapat niyang gawin. Nasabi rin niya na hindi siya magpapaloko sa matandang martial saint na ito. Nagsabi rin si Lasheng na sa ngayon ay ang martial saint na si Tan Zongyu ang naglalagay ng agos ng kanyang hinaharap ngayon. Kaya kahit na ayaw niya mang maging hero, kailangan niya pa rin napatayin ang mag-ama na ito dahil sa mga krimen na ginawa nila. Nagdesisyon rin si Lasheng na kahit mapatay niya ang mag-ama ito ay hindi pa rin siya hihingi ng tulong mula sa kanilang Marshal Saint. Dahil kung matatakot lamang siya sa kapangyarihan ng isang Marshal Saint ay hindi niya magagawa ang kailangan niyang gawin sa hinaharap ng pagligtas sa mundo. Kaya kung sinabi ni Lasheng na kaya niyang patayin ang mag-ama ito at kaya niya rin talunin ang lahat ng Marshal Master sa kanilang bansa. Kaya dalawang misyon ang magagawa niya ng sabay. Sa kabilang banda, sa malayong lugar ng Nanping City, ang mga pulis ay nagmamadaling palibutan ang buong lugar. Ang taong nag-uutos sa lahat ng mga pulis at ang responsable sa pagpatay sa halimaw na makikita sa loob ng gusali ay si Xiao Yaran, ang Deputy Director ng Nanping City Police Headquarters. Ang isa niyang tauhan na pulis ay lumapit sa kanya at ito ay nagsabi na huwag siyang magpanik dahil mahina lamang ang kanilang papatayin na halimaw. Dagdag pa ng pulis na darating rin ang ibang martial artist na may antas ng level 6 at kasabay nito ay may 300 na hunter ang nasa loob na ng gusali kaya sapat na ito upang matalo nila ang halimaw. Dagdag pa niya nakasama rin nila ang kanilang President Shen kaya kahit na rank 7 na halimaw pa ang kanilang makalaban ay matatalo nila ito. Nawala naman ang pag-aalala sa mukha ni Director Xiao at kanyang nasabi na tama ang sinabi ng kanyang tauhan. Sa ngayon ang halimaw na nagtatago sa loob ng gusali ay isang rank 6 na halimaw, kaya kung kasama nila ang ganito kadaming martial artist at hunter ay tiyak na hindi sila mahihirapan sa pagbatay dito. Tiningnan niya ang loob ng gusali at kanyang naisip na marahil ay mali lang ang kanyang inaasahan. Isang taxi naman ang dumating sa kanilang likuran at bumaba rito ang ating bida. Agad naman siyang pinatigil ng director at ng kasama niyang pulis dahil bawal ang mga sibilyan sa lugar na ito. Agad naman na nagpakilala si Lusheng at kanyang sinabi na siya ay nasa isang misyon. Pinakita niya rin ang papel na nakuha niya mula sa mission hall at nagulat ang direktor na siya ay nanggaling mula sa 7th St. Marshall University. Ngunit agad naman na nainis ang director dahil nalaman niyang isang freshman ang batang ito. Kaya nasabi na lang niya na mukhang bumaba na nga ang kalidad ng 7th Marshall Saint University dahil kahit ang isang freshman ay ipinadala nila sa isang mahirap na misyon. Agad naman na kinuha ni Lushing ang papel at kanyang sinabi na ang estado niya ang espesyal kaya nakuha niya ang misyon na ito. Bigla namang nagulat ang director nang mapansin niya na wala na ang papel sa kamay niya. Napuno ng pawis ang mukha niya dahil siya ay isang rank 4 martial artist ngunit hindi man lang niya namalayan na nakuha na ng bata ang papel niyang hawak. Sinabihan niya rin si Lushing na sa ngayon ay mukhang hindi na nila kailangan ng kanyang tulong dahil may tatlunda ang martial artist na ang nasa loob ng gusali na nagmula sa Hunter List at parating na rin ang mga rank 6 martial artist upang patayin ang halimaw sa loob. Napatanong naman si Lushing kung ano ang Hunter List na ito. Ipinaliwanag ng director na ito ang espesyal na listahan ng Martial Association ng mga hunter na kumuha ng misyon kapalit ang bounty nito. Kaya kung mataas ang misyon ay mataas rin ang kalidad ng hunter ang makukuha nila. Dahil dito ay sinabihan na lang niya si Lushing na umuwi na. Ngunit agad naman na ginamit ni Lasheng ang kanyang psychic energy upang suriin ang loob ng gusali, at nang makita niya ang halimaw sa loob ay nasabi na lang niya na mukhang hindi na sayang ang pagpunta niya rito. Nagalit naman ang tauhan ng director at kanyang tinanong ang ating bida kung hindi niya ba naiintindihan ang sinabi ng kanilang direktor na umalis na siya. Ngunit isa namang malakas na pagsabog ang naganap na siyang nagpatigil sa lahat. Nagtaka naman ang dalawang pulis kung ano ang nangyayari. Mula sa gusali ay makikita ang pagtakas ng ilang martial artist ngunit ang isa sa mga ito ay hindi na nakatakas pa dahil sa bigla ang paghuli sa kanya ng galame ng halimaw. Naiyak na lang ang lalaki habang ito ay humihini ng tulong upang iligtas siya. Ngunit wala namang nagawa ang mga pulis dahil sa mabilisang pangyayari. Agad naman na ginamit ng ibang pulis ang kanilang armas ngunit wala rin itong naging epekto. Isang sugata na martial artist naman ang bumagsak sa kanilang harapan na siyang ikinagulat nila. Agad na tinawag ng director ang kanyang mga tauhan upang magamot ang martial artist, ngunit bago pa man niya magamot ang lalaki ay sinabihan siya nito na ang kanilang impormasyon ay mali. Dahil hindi isang rank 6 na halimaw ang nasa loob ng gusali. Ito ay isang halimaw na nasa antas ng rank 7. Napasigaw naman sa takot ang direktor nang marinig ang sinabi ng hunter na ito, dahil ang halimaw na ganito kalakas ay hindi kayang patayin ng kanilang pulisya lamang. Kaya nasabi niya na ngayon kailangan nilang hingi ng tulong ng militar. Ngunit agad naman siyang pinigilan ni Lasheng at kanyang sinabi na hayaan muna nila na subukang labanan ang halimaw na ito. Sinabi rin niya na ang tulong lang na kailangan ay ang ma-adjust ang level ng misyon mamaya upang mas maraming puntos ang makuha niya. Nagulat naman ang lahat nang marinig ito dahil parang nagsasabi lang ng walang kabuluhan ang batang ito. Ngunit hindi naman ito pinansin ni Lasheng, sa halip ay sinabihan niya ang lahat na lumayo muna sila dahil matatapos niya ito sa loob ng limang minuto lamang. Agad rin na ginamit ni Lasheng ang kanyang wing energy at siya ay biglang nawala sa harap ng direktor at ng mga pulis. Ang mga ito ay nagulat nang makita nila si Lasheng na nasa itaas na ng gusali. Hindi makapaniwala ang mga ito dahil ngayon lamang nila nakita ang napakabilis na galaw at ito ay nanggaling mismo sa isang bata lamang. Kaya sila ay napatanong na lang kung sino kaya ang batang ito. Pagpasok sa loob ni Lusheng ay agad naman niyang naamoy ang mabahong amoy na nagmumula sa halimaw na siyang pumilibot sa buong silid. Naalala rin ni Lusheng na ito rin ang amoy na naamoy niya sa Morning Star Selection noon nang magamit niya ang Otherworldly Merrow. Siya ay agad na tumakbo sa pinakaitaas na palapag at nang buksan niya ang pinto ng silid ay bumungad sa kanya ang mata ng isang patay na martial artist. Ang martial artist na ito ay humingi ng tulong kay Lasheng ngunit huli na ang lahat dahil ang buong katawan niya ay nakina ng halimaw. Ang halimaw na ito ay maraming mata na halimaw at ang aura nito ay hindi normal. Kaya nang makita ito ay naging seryoso si Lasheng dahil hindi niya inaasahan na ito ang halimaw na makakaharap niya. Dahil dito ay isang naked eye worm monster na siyang nakita na niya noon sa panaginip niya. Humingi rin ng patawad si Lushing sa namatay na martial artist dahil hindi siya umabot upang maligtas siya. Agad rin na ginamit ni Lushing ang kanyang master will at kanyang sinunog ang katawan ng halimaw. Siya ay napuno ng determinasyon at kanyang ipinangako na bibigyan niya ng isang masakit na kamatayan ang halimaw na ito.